Ano kayang gagawin ni Maring Ruby dito sa amin? Puntahan ko na si Maring Nick. Naubusan kasi ako ng asukal na pula. Baka meron ka naman dyan. Hindi man lang marunong mahiya. Eh, yung boyfriend mo? Wala pa naman po akong boyfriend, Tita Ruby. Bakit? Hindi ba pwede? Hayaan mo lang mama mo. Ganyan din naman siya nun eh. Wala pa. Kilala kita, Ruby. Baka kung ano-anong pinapakialaman mo. Ganito na talaga ako. Sinasabi ko na nga ba? Ang asawa mong si Berto, may kasama siyang babae. Bata at maganda. Ha? Binigyan niya pa ng pera yung babae? Pasensya ka na, Maring Ruby, ah. Ayos lang pare. Kasalanan ko din naman. Hindi kasi ako nakatingin. Nagmamadali akong pumunta sa inyo. Bakit naman, Mare? May kailangan ka ba? Ano kayang gagawin ni Maring Ruby dito sa amin? Oo sana pare. May hihingin lang sana ako kay Maring Mitch. Oo, kumatok ka na lang sa bahay, nandun siya. Ah, ganun ba? Mukhang bis na bis ka. Saan ba lakad mo? May trabaho ako, Mare. Ibang-iba kasi ang aura mo. Para kang binata. Naku, hindi naman. Baka mamaya yan, habulin ka ng mga chicks at magkagusto sa'yo. Naku, hindi na ako pwede. May meets na ako. Saka, isa pa, masama yun. Biro lang pare. Sige na, puntahan ko na si Maring Mitch. Sige, Mare, alis na din ako. Sige. Mare? Mare? Oh, Mare, ikaw pala. Ay, Mare. Nakasalubong ko pala si Paring Berto kanina sa labas. Ah, ganun ba? Oo, papasok na rin yun sa trabaho. Parang binata manamit. Naku, Mare. Baka may pinopormahan na yung asawa mo nang hindi mo alam. Ano bang sinasabi mo, Mare? Masyado yatang madumi yung isip mo, ah. Ang sa akin lang, Mare, paalala lang naman. Baka habang nandito ka sa bahay, wala kang kaalam-alam. Bakit ka pala pumunta dito? Ano bang kailangan mo? Magluluto sana ako. Naubusan kasi ako ng asukal na pula. Baka meron ka naman dyan. Bakit hindi ka na lang bumili sa tindahan? Wala kasi akong barya eh. Puro buo yung pera ko. Ah, sige, ganun ba? Titingnan ko muna. Baka meron ako natirang asukal na pula. Sige, Maren. Salamat ha. Oh, ito, Mare. Mabuti na lang, may extra pa ako. Salamat, Mare. Ang ganda talaga ng bahay niyo, no? Ang swerte mo sa asawa mo. Hindi naman, Mare. Mabuti na lang. Nakapagpatayo kayo ng ganitong bahay. Masipag kasi yung kumpare mo. Kaya eto, kahit papano, nakapundar kami. Mabuti pa kayo. Si paring JR mo, kontento na sa buhay na meron kami. Bakit mo naman nasabi yun, Mare? Eh paano? Puro bukid lang ang alam niyang gawin. Masipag naman ang asawa mo, kahit ganun siya. Eh sana, nangarap man lang siya para hindi lang bukid ang alam niya. Sandali lang, Mare, ha? Ang init kasi. Hindi ba mahal yung binabayaran niyo ng kuryente, Mare? Dahil sa aircon niyo? Hindi naman, Mare. Bakit? Eh kasi malaki yung aircon niyo. Magkano bili niyo dyan? Siguro mahal, no? Hindi ko na matandaan, Mare. Medyo matagal na rin kasi. Siguro, Mare. Masarap matulog dito, no? Lalo na pag mainit. Oo naman, Mare. Ano ba naman to? Hindi man lang marunong mahiya. Nakakaingit naman kayo, Mare. Mabuti pa kayo, hindi kayo naiinitan pag mainit yung panahon. Oo naman, Mare. Kaso,
Bihira ko lang naman buksan yan. Kasi madalas mag-isa ko lang naman dito. At gabi na kong umuwi si Berto at Rysel. Si paring Berto? Gabi na rin kung umuwi. Naku, delikado yun, Mare. Ganun ba? Bakit naman? Eh kasi, gabi na rin siya kung umuwi. Kung ako sa'yo, dapat binabantayan ko yung asawa ko. Bakit naman, Mare? Anong ibig mong sabihin? Hindi mo alam, Mare. Baka mamaya, kung saan-saan siya pumupunta. Hindi naman siguro mangyayari yun, Mare. Mabait naman si Berto. Kahit na, huwag kang magtitiwala basta-basta. Bakit kaya ganito ang sinasabi sa akin ni Maring Ruby? Ikaw din, Mare. Masyado kang kampante. Baka hindi mo na alam yung mga nangyayari. Ano bang sinasabi mo dyan, Mare? Alam mo ba yung kapitbahay natin? Na si paring Masong? Naku! Nang ibang bahay na, Mare. Totoo ba? Baka chismis lang yan. Oo, Mare. Hindi ba mabait si paring Masong? Pero hindi natin alam. May babae pala. Nagawa niya talaga yun? Mabait pa naman ang asawa nun. Kawawa naman siya. Sinabi mo pa, Mare. Kaya nga sinasabi ko sa'yo, bantayan mo yung asawa mo at huwag kang papasiguro. Baka nga mamaya may hindi ako alam sa ginagawa ni Berto. Sige, Mare. Alis na rin ako. Salamat dito sa asukal mo, ha? Sige, Mare. Salamat sa mga paalala mo. Wala yun. Dadalasan ko pa yung pagpunta dito. Huwag kang mag-alala. Sige, Mare. Uy, Rysel! Tita Ruby, kayo po pala. Rysel, saan ang punta mo? Papasok na po, Tita Ruby. Wala ka bang kasama? Wala po. Mag-isa lang po palagi. Halika nga muna dito. Eh, yung boyfriend mo, hindi mo ba kasama? Wala pa naman po akong boyfriend, Tita Ruby. Bakit? Hindi ba pwede? Kasi magagalit yung mama mo? Bawal muna po. At yun din po kasi yung gusto ko. Naku, hayaan mo ng mama mo. Ganyan din naman siya nun eh. Akala mo, walang boyfriend, pero meron naman pala. Wala pa po sa isip ko yun. Priority ko po muna yung pag-aaral ko. Siguro, natatakot ka lang sa mama mo, no? Hindi naman po. Huwag mo nalang intindihin yung sasabihin niya. Hayaan mo lang yung mama mo. Ayos lang naman po ako. Mas gusto ko po yung walang iniisip. Si Abby po ba? May boyfriend na? Ewan ko dun. Pero marami naniligaw sa kanya. Sabi ko nga sa kanya, piliin niya yung gwapo at mayaman. Sinabi niyo po talaga yun? Oo naman. Kaysa bawal ako ng bawal sa kanya, tapos susuwain din niya ako, kaya hinayaan ko na lang siya. Ganun po ba? Sige po. Rysel, saglit lang. Si mama mo pala, kumusta na siya? Nasa bahay po. Ganun ba talaga yung mama mo? Hindi lumalabas ng bahay niyo? Nako, opo. Sa bahay lang po talaga siya. Lalabas lang po siya pag may bibilhin. Ganun ba? Kung ako sa kanya, yayayain ko yung mga kaibigan ko para lumabas. Ayaw po ni mama ng ganon. Wala po siyang hilig. Bakit? Wala ba siya mga kaibigan? Marami naman po. Yun naman pala eh. Dapat, habang bata siya, enjoy na niya. Pag matanda na, wala na. Ayos naman po, Tita Ruby. Masaya naman po siya sa mga alaga niyang aso at pusa. Pag minsan, nag-garden din siya. Nako,
Ang boring naman pala ng buhay ng mama mo, Rysel. Hindi naman po, Tita Ruby. Kayo po ba? Ano po ba yung mga pinagkakaabalahan nyo? Naku, marami, Rysel. Sige na po. Papasok na po ako, baka malate na po ako. Sige, mag-iingat ka ha. Basta lagi mong tandaan yung lahat ng mga sinabi ko sa'yo ha. Sumakit yung ulo ko kay Tita Ruby. Kung ano-ano yung sinasabi niya. Oh, saan ka ba galing? Kanina ka pa umalis, ngayon ka lang uuwi. Diyan lang, sa kapitbahay natin. Kilala kita, Ruby. Sa tagal natin magkasama, baka kung ano-anong pinapakialaman mo. Ganito na talaga ako. Bakit ba pinagbabawalan mo ako sa lahat ng mga ginagawa ko? Asawa mo ako. Ayoko mapahamag ka sa mga ginagawa mo pagdating ng araw. Wala no. Wala naman akong ginagawang masama. Umayos ka, Ruby. Sila sabi ko lang sa'yo. Baka mamaya isang araw, may magreklamo sa'yo. Wala. Sige na. Papasok na lang ako sa loob ng bahay. Mahal. Pasensya ka na kung ngayon lang ako nakauwi. Saan ka galing? Mukhang napapadalas na yung late na uwi mo. Sila boss kasi. Hindi ko sila maiwan. Kaya ayaw ko naman na mauna pa akong umuwi kaysa sa kanila. Baka mamaya kung ano nang ginagawa mo. Anong sinasabi mo? Wala. Baka mamaya hindi ang boss mong kasama mo. Sila lang naman ang kasama ko. Wala nang iba. Malay ko ba? Mahirap na. Wala akong kaalam-alam at nandito lang ako sa bahay. Bakit ganyan ka, Mitch? Hindi ka naman ganyan dati sa akin. Kasi si Maring Ruby Bakit si Maring Ruby? Anong meron siya? na bantayan daw kita. Bakit niya sinasabi yun sa'yo? Eh kasi yung kapitbahay natin si Masong, O ba't pati si Maring Masong nadamay dito? nang ibang bahay daw. Niloko niya yung asawa niya. Kaya kawawa naman. Ano? Ginawa niya yun sa asawa niya? Yun nga ang sabi ni Maring Ruby sa akin. Malay ko ba kung totoo o hindi? Bakit ka ba naniniwala sa kanya at nakikinig sa mga sinasabi niya? Baka concern lang yung tao sa akin. Kaya nasabi niya sa akin yun. Ang sabihin mo, pakaalamera siya. Pati buhay ng ibang tao, pinapakialaman niya. Basta, pag na-late ka ng uwi, sabihin mo sa akin kung nasaan ka at kung saan ka pumupunta. Pwede ba, Mitch? Magtiwala ka naman sa akin. Huwag kang makinig sa mga sinasabi ng ibang tao sa'yo. Masisira lang tayo. Oo na. Asawa mo ako. Kaya paniwalaan mo naman ako, Mitch. Sige na, magbibihis muna ako. Sinasabi ko na nga ba, hindi matino yung asawa ni Mitch. Kailangan niya malaman ko. Lagot ka, Berto, sa asawa mo. Tingnan ko lang kung magtitiwala pa sa'yo asawa mo. Rysel!
Buksan mo nga muna. Sino ba yun? Sige po, ma. Kayo po pala, Tita Ruby. Mare, ano ka na muna dito? May sasabihin ako sa'yo. Rysel, itapon mo nga muna dun sa likod. Sige po, ma. Ano na naman kaya ang sasabihin ni Tita Ruby kay Mama? Ano ba yan, Mare? At hindi ka makapaghintay na sabihin mo yun. Huwag ka mabibigla, Mare, ha? Bakit? Ano ba yun? Sasabihin ko ba? Hindi ko alam kung sasabihin ko ba sa'yo. Ano ba kasi ang gusto mong sabihin? Binibitin mo naman ako eh. Kasi... Anong-ano kasi? Sabihin mo na. Mitch, yung asawa mong si Berto, Ha? Bakit? Anong meron sa asawa ko? Anong ginawa niya? nakita ko kasi siya kanina, Mare. Bakit? Anong ginawa niya? Kasi Mare, Naiinis na ako sa'yo ha? Kinakabahan na ako. Sabihin mo na kung anong gusto mong sabihin. Mare, may kasama siyang babae. At hindi lang basta-basta. Bata at maganda. Ha? Teka nga. Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Oo, Mare. Kitang-kita ng dalawang mata ko. Anong ginawa nila? Naku, Mare. Ang sweet-sweet nila. At nakita kong magkaakbay pa sila. Ginawa talaga nila yon? Oo, Mare. Sayang nga lang at wala akong dalang cellphone. Sana napicturan ko sila. Humanda talaga yan sa akin si Berto. Kaya pala, madalas siyang ginagabi ng uwi. At hindi lang yun, Mare. Alam mo bang binigyan niya pa ng pera yung babae? Ano? At talagang binigyan niya pa ng pera? Oo. At ang saya-saya nga ng babae nung binigyan niya yung pera. Hindi ko na kayang palagpasin to. Hindi ako naniniwala sa sinasabi ni Tita Ruby. Hindi magagawa ni Papa yun. Kung ako sa'yo, Mitch, at ganyan yung asawa ko, ako, palalayasin ko na lang siya. Hindi ko nahihintay na iwanan ako ng asawa ko, no? Hindi ko akalain na magagawa to sa akin ni Berto. Kahit sino matinong lalaki, Mitch, kung may makating babae na lumalapit, matutukso talaga sila. Makikita mo, Berto. Sinungaling ka. Sige na, Mare. Alis na rin ako. Dumaan lang ako dito para sabihin at ipaalam sa'yo yung gawain ng asawa mo. Sige, Mare. Alis na ako. Ma, narinig ko lahat ng usapan niya ni Tita Ruby. Anak, bakit kailangan akong lokohin ng papa mo? Ma, relax lang po muna kayo. Kausapin na lang po natin si Papa para malaman natin yung totoo. Kilala ko yun si Maring Ruby. Kahit ganun yun, napaka-elamera, alam kong may laman ang sinasabi niya. At totoo yun. Mahal. Lumayas ka na dito! Lumayas ka! Anong sinasabi mo, Mitch? Bakit mo ako sinampal? Magsama kayo ng kabit mo! Anong kabit? Wala akong babae, Mitch! Hindi ko nahihintayan na iiwan mo ako! Kaya umalis ka na! Sige na! Umalis ka na dito! Iwan mo na kami ng anak mo! Sandali nga, Mitch. Ano bang sinasabi mo? Hindi kita maintindihan. Pa! Galing kanina dito si Tita Ruby. Ha? Anong ginawa niya dito?
Sinabi niya kay mama na may babae ka daw. Ano? Loko-loko yun ah. Aminin mo na kasi na may babae ka! At binibigyan mo pa ng pera! Bakit? Hindi ka pa ba kontento, ha, Berto? Kung ano-ano palang kwento ang sinabi niya sa'yo. Kuya Berto, salamat ah. Pinairam mo ako ng pera. Wala yun, Karen. Sino pa ba ang tutulong sa'yo kundi ako na kuya mo? Naiya kasi ako magsabi kay Ako na lang ang magsasabi sa kanya. Ang mahalaga, mapagamot mo ang anak mo. Oo nga kuya. Huwag ka mag-alala. Babayaran ko din agad to pag sumahod na ako. Huwag mo nang isipin yon. Ayos lang yon. Sige kuya, dadalhin ko na ngayon sa doktor yung anak ko. Sige, mag-iingat ka. Sige. Sinong babaeng yun, Berto? Sabihin mo! Si Karen yun, mates. Ano ka ba? Si Karen? Ano yun pa? Si Tita Karen? Oo, yung pinsan ko. Di ba? Kilala mo siya, mates? Oo, kilala ko. Bakit? Na paano si Karen? May sakit yung anak niya. Kailangan niyang dalhin sa doktor. Ah, ganun palang nangyari. Pasensya ka na, Berto. Ano? Kamusta na anak ni Karen? Ayun, dinala ni Karen ang bata sa ospital. Kaya, hindi totoo, mates, na may babae ako. Sabi ko sa'yo ma, sinungaling talaga yun si Tita Ruby. Kaya lahat ng sinasabi niya sa akin, hindi ko pinapakinggan. Ano, Raizel? Pati ikaw, kinakausap niya din? Opo pa. Tinatanong niya po kung may boyfriend na daw po ako. At kung ano-anong sinasabi niya sa akin. Di, anong sinabi mo, Raizel? Hindi ko na lang po pinansin ang lahat ng sinabi niya sa akin. Kahit naiinis na rin po ako. Mabuti na lang. Nalaman natin ang lahat ng mga pinagagawa niya sa atin. Kaya nga po ma. Kailangan makausap natin si Ruby para hindi na maulit ang ganitong pangyayari. Tama ka, Berto. Para wala na din po siyang masira na ibang tao. Tara, mates, puntahan natin siya. Ikaw, Raizel, maiwan ka na lang dito sa bahay, ha? Sige po pa. Tara. Hoy, JR! Nasaan ang asawa mo? Ilabas mo siya! Gusto namin siyang makausap! Bakit parang Berto? Ano ba yung ginawa niya? Yung asawa mo, kung ano-anong sinasabi niya sa misis ko at kay Raizel. Pati ako, sinisiraan pa niya. Siniraan? Wala akong alam dyan, pre. Ito si Ruby. Ruby, halika nga dito! Ano yung sinasabi ni parang Berto? Lahat ba yung totoo? Di ba sinabihan na kita na huwag kang makialam sa buhay ng ibang tao? Tingnan mo nga naman, oh. Si Ruby na naman. Lahat na lang ng kapitbahay natin dito, sinisiraan. Oo nga eh. Pati ako, tinikismis niya. Buti nga sa kanya. Muntik na akong maniwala sa'yo. Ang dami mong maling balitang kinakalat dito. Ano, Ruby? Masaya ka na sa pinaggagawa mo? Malay ko ba kung totoo yun o hindi? Kay totoo hindi. Wala kang karapatan makialam sa buhay ng ibang tao. Bakit kailangan mo sirain ang asawa ko, Mare? At kung ano-ano sinasabi mo sa akin? Concern lang naman ako sa'yo, Mare. Malay ko ba kung totoo? Talagang ginawa mo yon? Oo, ginawa niya yon. Ang makialam at magsabi ng kung ano-ano.
Bakit hindi mo nalang unahin ang mga problema natin, ha, Ruby? Paano na lang pag napaniwala mo yung asawa ko? Hindi nasira yung pamilya namin dahil sa maling pakikialam mo sa buhay namin. Edi sorry, kung nagkamali ako. May mga sarili tayong problema. Yun ang dapat nating isipin. Hindi kung sino-sinong taong pinapakialaman mo, Ruby. Alam mo ba, sa ginawa mo, pwedeng-pwede ka namin kasuhan ngayon. Wag naman, Berto. Para ganun lang. Kakasuhan niyo agad ako? Hayaan mo na, Berto. Siguro naman magtatanda na siya sa ginawa niya. Sana nga, hindi na niya ulitin ang ginawa niya. Pasensya na kayo, paring Berto. Maring Mitch. Ako nang bahala sa asawa ko. Huwag yun siyang kasuhan sa mga ginawa niya. Ako na yung humihingi ng tawad sa ginawa ng asawa ko. Hayaan nyo, hindi ko napapayagan pa na maulit ito sa kahit sino. Halika na, Berto. Uwi na tayo. Yan ang napapala ng chismosa. Yan, buti nga sa'yo. Sa susunod na maulit pa to, hindi ko na palalagpasin pa. Sinisiguro ko. Pasensya na ulit, paring Berto. Sige pare, pagsabihan mong mabuti ang asawa mo ha. Tara na Mitch, uwi na tayo. Hoy kayo! Malis na kayo! Tapos ng palabas! Kalalakin yung tao, chismoso. Ganyan, umalis kayo! Ikaw, Ruby, huwag mo nang ulitin yung ginawa mo. Nakakaya tuloy tayo. Wala naman akong ginagawa masama ah. Pati buhay nila paring Berto at Maring Mitch, pinapakialaman mo. Pumasok ka na sa loob. Unahin mo yung gawaing bahay. Pambihiro. Bakit ba nakapag-asawa ko ng ganitong tao? Kung hindi lang kita mahal, matagal na kitang hiniwalayan. Huwag tayong makialam sa buhay ng ibang tao. Mas bigyan natin pansin ang sarili nating pamilya at sarili nating buhay. Baka hindi natin alam na sa sobrang busy natin sa iba, ay napapabayaan na natin ang sarili nating pamilya.